And ito guys, naka-receive na ako ng text from GCash. And ito nga yung 15 pesos na binigay sa akin itong free application na to. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to r.m.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload na. And dito nga guys, is pwede tayo makakuha ng only 15 pesos direct sa GCash. And tapusin nyo nga lang itong video dahil may farming tricks po para makakuha tayo ng only 15 pesos. And sa mga wala pa nito is nasa description lang ng video yung link para ma-download nyo. And ito nga guys, para ma-withdraw natin is i-bind nyo nga lang po yung number nyo dito para direct na siya sa GCash. So ayan, wait ko na nga lang po dumating. And ito guys, naka-receive na ako ng text from GCash. And ito nga yung 15 pesos na binigay sa akin itong free application na to. And ito guys ay free to download lang sa Google Play Store. So ito guys, bagong application nga po kung saan pwede tayong kumita ng libre dahil wala po itong investment. And nilagay ko po sa description ng video yung link para madali nyo itong ma-download. So ito guys, kailangan lang natin mag-login via Facebook. And once you login nga guys, makakakuha ka ng 50,000 points. Nagagamitin nga natin dito guys, pang-redeem sa GCash. So, try nga po natin yung mga tasks dito guys para makakuha tayo ng points pang-redeem. So, ito guys, sasagutan nga lang po natin itong mga question dito and makakakuha tayo dito ng points. So, ito guys, natapos na yung ating task. So, ayan guys, kailangan lang natin siyang i-receive. So, ayan guys, nakakuha ako at nagdagdag na nga po yun sa points ko. So, meron dito, read one article and you can get 10,000 points. So, ito guys, ganito yung bubungad sa atin. So, ayan guys, so may uma-under nga po na bilog dun sa baba. At pag natapos na nga po yun, is pwede natin i-claim yung ating points. And maladagdagan pa yon once na pinanood nga natin itong video. And ayan guys, nakakuha ako ng 1,020 points. So, huwag nyo kalimutang i-click yung mga nakalagay na receive para dumagdag yun nga po sa points nyo. So, yung mga nakita nyo dito guys na novice task, gawin nyo nga lang po yan para dumagdag nga po iyon sa points nyo. And ito guys, libre-libre kayo makakakuha ng 50,000 points sa paglagay nga lang po ng invitation code. So, ayan guys, makikita nyo sobrang dami pa ng task na pwedeng gawin dito. So, paano nga ba makaka-redeem dito guys? So, ayan, libre-libre tayo makakakuha ng pera sa GCash. And ito guys, ang pinakamababa na pwede mo makuha sa GCash ay 15 pesos at ang pinakamataas naman ay 1,500. And para nga po mapabilis natin ang pag-iipon nga po ng points, is ituturo ko nga po yung the best farming tricks nga po para dito. So dito guys, kailangan lang natin ng click assistant. Then i-download nyo nga lang po yun sa Google Play Store. And then sundan nyo nga lang po yung mga step para nga po sa pag-setup. So, ayan guys, yung setup para nga po hindi na tayo mahirapan sa pag-browse. Then, ito guys,
I-set up lang natin yung number of repetition. So, ayan, set up lang natin ng 100. Then, lagay natin ng number 2 nga po doon sa pag-click po doon sa timer. And para tuloy-tuloy nga po, is lagyan natin ng number 3 doon sa X. And then guys, i-play nga natin. So makikita nyo guys, tuloy-tuloy na po siyang umaandar. And konting adjust nga lang po dun sa mga numbers ng repetition.